Okay guys, diba last week I converted my racing Ralph into a tubeless setup. Unluckily, on the first ride, pumutok yung gulong. Pumutok siya in a sense na, ano talaga, uh, nag-lumabas yung bead ng gulong dito sa rim. So, chinek ko. Check carefully. Yun. Upon checking, uh, during my first ride, buti na lang is paakyat ako paahon. Sus, mas malala pa sana yung nangyari kung ano siya. Um, pa-downhill. So, hin, uh, itong Schwable ko na tires is been running 2 years. Then, naisilant ko lang siya lately nung last month, May. So, nung nag ako ng video. So, merong weakness pala yung tires. So, yun, nalaman ko, uh, chinek ko, pan visual inspection, ano talaga okay naman anong ah, nung ko yon yung pre pre inflate natin okay naman yung tires pero lately lang napansin ko na merong deformation dito sa tires so nakikita nyo yan, deformation siya so yung racing ralph medyo nag, nag ano siya don sa loob yan so hindi na siya yung normal na tire. Kasi meron na, ito is aged na to. Tapos, bihira ko lang nagagamit. Kaya yun, medyo makapal pa siya. Try ko nag-inflate using now the interior. Kasi after nung pumutok, uh, umuwi ako by uh, linagyan ko na lang yung, in yung kulong ng interior or inner tubes para makauwi ng bahay. Tapos, napansin ko na nag-deform na nga siya. So, yan. Yan yung deformation nyo. So, hindi ito sa rims kasi yung rims ko is intact pa naman. Tapos, wala rin siyang ano, bend. So, yun. So, napansin ko lang na merong nag-deform. So, yun. Klarong-klaro po yun, yung deformation. So, upon checking, uh, in-inflate ko ulit yung tires without sealant. So, bumutok ulit. So, ito dito siya pumuputok kasi bumibitaw yung gulong dito. Sa ano, part na to. Ayan. Tapos, uh, para, para makita nyo, yan. Yan po yung ano nya, uh, deformation. So, pakita ko sa inyo anong nangyari dyan sa loob. So, reduce ko lang yung ano, gulong. So, this is a pillar spokes to ball butt head. So, ayan. Maganda yung ano nya. So, ayan. Checking. ah uh, Di ba, yung tubeless tires or every tire meron siyang ano, uh, bead or wire sa loob na nag -handle. So, yan pala yung naputol, napunit. Yan. Hindi siya due to defect, kundi siguro sa medyo matagal na siya. Kaya yan, nag-breakdown na siya. Yan. yan, breakdown. So, kahit nakaran siya sa interior, hindi pa rin siya magsisitol yung tire sa rims. Kasi meron na siyang putol yung protection bead niya. So, dalawa lang yung pupuntahan dito either pumutok ulit or totally deform or may possibility kasi during high speed run ng gulong nyo ano siya mag mag derail or ano siya lalabas sa rim in which mas more fatal yung consideration so yun ito po yung objective so yan yan po yun. So, siguro, pap, nangihingi na ng bagong gulong si mountain bike. So, yan. ah uh, guys, if I encourage you, mag-comment po kayo anong anong pinakamagandang tubeless tires ngayon for mountain bike. Tapos, yung mura lang. Huwag yung mga mamahalin. Okay? Kasi medyo, ano siya, ang hingi na rin ng part. So, yun, yung upgrade. Okay? So, buti na lang, pa ako. Kasi, nung pumutok siya, yung sealant nagkalat, tapos nagstick sa, ano, sa rotor. Tapos, nung umiwi ako, medyo tumutunog na yung rotor kasi nabasa na ng sealant. So, yan po yung, ano, disadvantage ng pag pumutok yung tubeless. So, hindi naman lahat perfecto. So, yun. Uh, guys, I need your advice on anong, anong pwedeng bilhin para sa ma XC ride ko. Uh, balance siya. Uh, lightweight. Tsaka maganda yung roll niya. Kasi ayaw ko ng malaking bead kasi medyo mahirap rin yon i flat or i road. Ayun. So yan yung experience ko. Hindi siya maklaro pero once na lalaba siya, magbibi mag bend siya. Yan. So yan po yung reason bakit hindi na magse-settle down yung gulong ko na or macho setup. Okay? So due to age yung rubber tapos nag nagano na rin since nabili ko tong wheel uh, kasama kasi tong gulong. So, di ko pa alam kung ilang years rin to na ginamit ng unang owner. Okay? Mahilig kasi ako sa second hand. Yan. So, second hand. No tube stands, no tubes crest. Okay? So, thank you guys and hope uh, you would comment down your recommendation for tubeless tires. Okay? So ride safe guys and enjoy mountain biking.